Tuwang pong opisyal po ng mga barangay sa mga poultry farm sa iba't ibang lugar sa bayan bilang bahagi ng pagpapanatili ng kalinisan at kaligtasan ng komunidad. Sa isinagawang inspeksyon sa dalawang poultry farm, natuklasang wala ng alagang manok o karga sa mga naturang pasilidad. Sa isang poultry farm naman, kapansin-pansin ang malinis ang loob at labas ng mga poultry house at maayos na rin ang pagkakaipa sa pasilidad. Batay sa obserbasyon, karamihan sa mga langaw ay nasa labas lamang ng farm area na posibleng indikasyon na may iba pang pinagmumulan nito sa paligid. Samantala, sa isa pang poultry farm naman, natukoy ring maayos at malinis ang mga poultry house at wala na ring alagang manok. Gayunpaman, kapansin-pansin ang ilang sako ng ipa na may halong dumi ng manok na hindi pa naitatapon. Dahil dito, pinayuhan naman ng mga pamunuan ng mga operators na maglagay pa ng karagdagang fly glue traps sa paligid ng poultry houses at buong farm ng vicinity at panatilihin ang regular na paglilinis, magsagawa ng tamang disposal ng mga basura sa lalong madaling panahon at takpan din ang mga sako ng ipa at manure gamit ang tulda upang maiwasan ang pagdami ng langaw. Patuloy naman ang mahigpit na koordinasyon ng lokal na pamahalaan sa mga poultry operators at mga opisyal ng barangay upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagpapanatili at kalinisan at gayon din mapangalagaan ng kalusugan at kaayusan ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.